Hi guys! Magandang araw! Ikaw ba ay merong gmail account at gusto mong manood ng mga youtube videos na maramihan pero natatakot ka da baka ma-hack ang iyong gmail account dahil sa panonood ng mga youtube videos? Kung ganun ay huwag kang matakot kasi meron namang feature ang youtube ng feature na watch later Ayan. Itong watch later na ito, ito ay private setting ito Kapag ito ang ginamit mo sa panonood sa mga YouTube videos, ay safe ang iyong Gmail account. Hindi yan maha-hack. Kung ganun ka, ay tamang-tamang para sa iyo ang video ito. Dahil lang dahil ang ating portrait video ay isi-share ko sa inyo ngayon kung paano mag-save ng mga playlist sa YouTube sa watch later gamit ang laptop at PC nang isang bagsak lang. Ito ay safe at hindi ka mahirapan kung gusto mong manood ng maramihan ng mga YouTube videos gamit ang watch later. Ayan. Okay. Make sure lang na nakasign in ang iyong uh, Gmail account doon nakasign in ang iyong Facebook. Ayan. Kagaya nito. Dito nakasign in yung aking Facebook sa Gmail na ito. Ito yung aking Gmail account. Ito yung watch later na sa YouTube. Ayun. So, meron dalawang paraan para makapag-transfer ka ng mga video sa YouTube sa so, weeks later. Una, pwede mo siyang i-search yung channel na gusto mong panoorin. Halimbawa, manunood ka ng maraming video. Halimbawa, mga balita. Gusto mong manood ng mga balita sa GMA. Type, type natin yung GMA News. Ayan, GMA News. Ayan, GMA News. Click mo lang yan search na sa natin yung GMA ano okay sinerts lang natin hanapin mo yung playlist niyan ito to playlist pag lumabas na yung playlist ayan playlist bigyan ka pa nang gusto mong panoorin diyan alin ito itong 18 videos na ito ayan Ito, bago to ibalik eh. istuela 2023 updates gusto mong panoorin niya nang save ay i-click mo lang yan ito view full playlist So 18 videos siya. So ang gagawin natin, ita-transfer natin siya dito sa Watch Later para maging safe 'yung ating panonood. Okay, ang gagawin mo lang ay i-click mo itong unang video. Ayun o itong unang video, i-click mo lang siya para ma-transfer mo siya ng isang bagsak lang. Ano kasi kung pwede namang nang isa-isahin pero mo pagod ayun no save to watch later, save to playlist. Pag-click mo itong tatlong dot na 'to, ay lalabas 'tong icon na 'to. Kaya lang kung iisa-isa mong isave yan, this also na yan, o okay, ay masigit pa dyan na video, ay mapagod yan. So, ang gagawin natin ay isisave natin siya ng isang bagsak lang dito sa What's Later. Okay, ang gagawin natin ay ikiklik mo lang itong unang video. O, click mo itong unang video. Click. Tapos, ikiklik mo itong post. I-post mo lang siya. Post. Post mo lang siya, no? Tapos, itong bar dito sa bandang kanan. I-scroll down mo punta ka doon sa pinakahuling video sa number 18 ayun number 8 yan ay yung pinakahuling video kahit ilang video yan kahit 100 videos yan puntahan mo lang yung pinakadulong video ano okay pag sumagad ka rin sa pinakababa itong bar sa bandang kanan ulit sa bandang pinakakanan i-scroll down mo ulit scroll down mo lang siya okay pag na-scroll down mo na siya dito maghanap pa dito ng mga ibang video na hindi ka pa rin nakasama doon sa playlist na yon So, kung yun ay GMA, maghanap ka ng mga video naman sa ibang channel naman. Diba, itong ABC event, sigurado, hindi kasama yun doon sa GMA. I-click mo yan, tatlong dot na yan. Pumili ka ng video na hindi kasama doon sa playlist na yun. Okay? So, pag click mo yung tatlong dots na yun, lalabas yung itong icon na to add to queue. Add to key. So, i-click mo lang yan, add to key. Click. Ibig sabihin, itong video ito ay idadagdag mo doon sa playlist ng GMA. Ayan, oh. Kung anong channel man yung binuksan ninyo, idagdag mo lang yung isang video. Tapos, ang gawin mo, i-click mo ulit itong tatlong dot. to, Click mo lang yan. I-remove mo siya. I-click mo itong remove from playlist. Click natin itong remove. Pag na-remove mo na yung idinagdag ng video, balik ka mo sa pinaka-itaas, sa pinaka-number one lalabas itong save plus sign. So, i-click mo lang yung save. Para ma-save na yan sa what's later. Ito na, ayun, what's later. I Click mo lang yung what's later. Check mo lang siya. Tapos, itong tatlong guhit dito sa bandang kaliwa, i-click mo lang yan. titingnan natin kung nakasave na yung 18 videos. Click mo itong what's later. Ayun na, nakasave na ayo sa what's later yung existing 18 videos. Tapos itong ang nagpe-play dito sa bandang kanan, itong e AXS na to, i-click mo lang 'yan, i-close player mo lang siya. Ayahan. So ngayon dahil sa isang bagsak lang ay na-save natin yung 18 video, 18 video sa watch later. Pwede mo na siyang panoorin ng safe and secure para hindi ma-hack ang iyong YouTube channel. Okay? Yan, pwede pwede mo na siyang panoorin ng Save. Ngayon, ang tanong, pa, paano naman kung meron sa'yo nagpadala ng link ng uh, mga video na gusto mong panoorin, pa, paano mo siya may sisip sa watch later? Yun naman ang ating pag-uusapan. Okay? Uh, ha? Eh, clear muna natin itong save na ito. Yan, okay? Bali, na-clear na siya. Wala na ulit laman yung watch later. Ayan, wala na ulit laman. So, ang gagawin naman natin ay paano natin may save yung uh, link o yung mga playlist na isinin sa iyo sa pumagitan ng link ng iyong kaibigan. Halimbawa lang, make sure lang na yung, gaya kanina, make sure lang na yung Gmail account mo ay doon nakasave yung iyong Facebook, okay? So, ang gagawin mo lang, kapag may nagsin sa iyo ng link ng YouTube playlist, ay i-click mo lang itong ah, uh, link na isinig niya sa iyo. Ano naman ito? Ayan, o. Oh. Magigidila na songs. So, siya ay 21 videos naman ito kanina. Ay, 18 videos yun. Ngayon, 21 videos naman. So, isisip naman natin ito dito sa ating watch later, o. Oh, kita nyo, walang laman yung watch later, ah. So, ang gagawin lang ay i-click lang yung link. Click lang yung link click on link. Yan. So, ganyan pa rin ang gagawin. I-click lang din yung video para makapag-save. Ngayon, kung sakaling mayroong napahalong kids content, kalimbawa ito, pambata, may napahalo, pag clinic mo yan, diba, yun ang clinic mo, tapos, pumunta ka doon sa pinakaibaba ng pinakahuli ang video, pag linik mo ito, ang lalabas, not interested. Kasi hindi pwedeng i sa playlist ng isang bagsak yung mga kids video. Okay? Hindi siya pwedeng i ng isang bagsak lang. Kaya ang gagawin mo ay babalikan mo yung playlist na yun. Para ma save mo yun, isang bagsak lang. Ang gagawin mo, pumili ka ng ibang video na hindi kids content. So, piliin mo yung ah... Uh, video na hindi pang kids. Okay? Yan. Pinili ko itong isa. Itong isa. Pinili ko, ko yan. I-open ko yan. Tapos ipinost ko siya. Ayan. Eh, no? Post mo lang din. Tapos balikan niya yung mo yung pinakahulihang video. Kahit gaano karami yan, umabot man niya ng 100, gaya kanina, ito kasi 21 videos lang ito eh. Gawin mo lang, ay scroll down mo lang, scroll down, tapos, maghanap ka naman ng ibang video na hindi video ni Gigi Dilana na kasama doon sa playlist na yun. Okay? Pumili ka ng video na hindi kasama sa playlist na yun at yun ang i-click mo yung tatlong dot. Ito, alam mo, ito kay Luis Manzano, hindi siya kasama kay Gigi Delana. I-click mo yung tatlong dot niyan, lalabas na ngayon yung Add Tokyo. Di ba kanina ay eh, pambata yung clinic natin na video, hindi siya pwede. So, naganap tayo ng ibang video at lumabas na yung Add Tokyo icon na ito. So, ang gawin mo lang, i-click mo na yan. Click. I-add mo na siya doon. I-add na yan doon sa pinakaibaba kay Luis Manzano. Ayan o, Luis Manzano. So, ang gawin mo lang ay, i-click mo ulit yung tatundat. Tapos, i-remove from playlist. Click mo yan, remove from playlist. Ayan. So, lumabas na ngayon yung save icon. Ayan o. Kapag binalik mo yung number one video na yan, ayan. nag play siya pero nakapost siya ngayon. So, i-click i-click mo itong save. Ayan, save. Click natin yung save. Tapos, sa watch later ulit. Tingnan natin. Kapag na-click mo na yon, click mo itong tatlong lines. Sa kaliwa, punta mo yung watch later. Ayan, nakasave na sa watch later yung 21 videos ni Gigi Delana. Itong nasa bandang kanan, i-kiss mo lang yan. Close player mo lang yan. Ayan, nakasave na ngayon sa, sa watch later pwede mo na siyang panurin ng safe na hindi ka nangangamba na mahahap ang iyong gmail account. So ganyan lang po yung paraan ng pagsasave ng maramihang video o playlist papunta sa watch later ng isang bagsak lang. Okay? Kung may natutunan po kayo sa tutorial na ito o nagustuhan nyo ang tutorial na ito, ay pakisay yung paklike naman ang video nito at subscribe na rin sa aming youtube channel at paki-press niyo yung notification bell para maging updated kayo sa iba ko pang YouTube tutorial na gagawin dito sa aming channel. Di yun lang po at maraming salamat sa inyong panonood.